nandyan na, delivery. Order mo man, order mo daw. Wala, order Nalo. Helmet tadi oh. Ata. Oo. Ano nga dito? Na. Parang naano ko na yun ah. 4,000 ka na ita. Na, iya. Lagot ka. Wala ba na order ko? Dapat teacher ng prandanak pa kumaanga ako ah. Run. Hello guys, good morning. Today is my birthday. Wow. Papunta tayo ngayon sa kung saan, siguro sa may opisina namin. Pamimigay natin to sa taong deserving na makakuha. Sana makapamili tayo ng tao na pagbibigyan natin ito na deserving talaga. So ito, naggagayak na kami na umalis para pamigay ang LS2 na helmet. Ayan. Makikita na lang natin mamaya doon kung anong model ng LS2 na to. So, ayan guys, tara. So yun guys, tara at maghahanap na tayo ngayon ng tao na pamimigay natin to. Sponsored syempre ng Iron Helm. So, salamat Sir Paul Peralta sa binigay mo ngayon na pagkakataon sa akin. Ito na yung matagal ko nang pinapangarap talaga na makapamigay din tayo sa deserving na tao. Yun nga lang talagang hindi pa natin kaya. Kaya ito at tinupad mo yung pakalaking kong pangarap ito na makapamigay tayo ng helmet. Kahit dito pa lang tayo magsimula sa ganitong pagkakataon dahil wala pa naman talaga tayong sponsor na regular. So ito, nandito tayo ngayon sa Infantat. Sisimulan na rin natin maghanap ngayon. So, wala man tayong mahanap doon sa opisina, doon tayo papara ng pwede nating mabigyan. Ang hahanapin natin yung talagang nagsusuot ng helmet. Nakikita naman natin eh. So, sana makapamili tayo ng deserving talaga. Siguro siyempre dito na lang tayo sa opisina mami mag-aabang ng mapagbibigyan. Dito tayo magsiset up. Wala kaming mahanap na mamamasyal na muna kami. Medyo maabot na nga lang. Hanap muna kami sa ibang lugar. It's my life. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shopping. It's my life. Money. Yeah. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. So guys, dito na lang tayo magantay ng magpapadaan na lang tayo dito. Dito tayo mag-aantay ngayon. Ito yung papuntang Nangalisan, ito yung papuntang Bamban. Papuntang Pita, Babuyan. Ito naman papuntang Putol, Luliman. Yan. Doon yung daang Kalikasan. So ito, magantay tayo dito. Guys, umuulan na. Silong muna tayo doon.
Oh boy. Blessing ba to? Grabe, umuulan. Paano tayo makakapamigay nito kung umuulan na? Kakatakot oh, madulas na ang daan. Silong muna tayo rito. Chong, Chong. Taga saan po kayo? Nangalisan. Nangalisan? Saan po kayo? Saan ang punta niya? Doon sa Marintingin po. Anong gagawin niyo doon? Papatalim ng lagari. Ay. Tapos, may helmet po ba kayo? Wala. Gusto niyang bumili ng helmet? Pangapira. Ganun po ba? Oo. Pero may helmet po kayo sa inyo? Wala po. Eh wala din, pero nagmumotor po kayo, no? Nakiran lang po pag pumasok tayo. Sandali lang pa. Sandali lang pa. Wag po kayo umalis. Sabi niyo lang po muna. Sandali lang po, mayroon akong nabibigay sa inyo. May bibigay po ako sa inyo. Boss, boss. Kaya. Sandali lang. Ayaw niya. Ayaw niya. Sorry. Ayaw mo ng helmet. Sana Ayaw niya ng helmet, guys. Sorry na lang. Ibibigay. Sabi ko may ibibigay ako sa kanya. Ayaw naman niya. Mamadali ko naman. Okay. So yun guys, medyo takot yata sila sa camera. So, kaya na napadaan ulit namin si kuya. Kaso tinawag ko, ayaw talaga. Tinakbuhan ako, binilisan pa. Pakakala niya budol-budol. So ito na lang ang gagawin natin. Total, para hindi na ako masyadong mahirapan. Gusto ko talaga sana sa ibang tao may bigay itong ating pamimigay na helmet na deserving. Ito, mayroon na akong unang-una pa lang na pumasok sa isip ko na siya na yung pagbibigyan ko. Kaya lang sabi ko para yan, maging fair naman sa iba sana. Kaya lang ito kasi walang-wala din. At saka laging nangihiram ng helmet sa amin noon. Kahit half face na helmet, nangihiram siya. Siyempre minsan pag nagkasabay kami ng ride, hindi ko siya mapahiraman ng helmet. So ngayon, ito na yung gagamitin nating pagkakataon para hindi na siya manghihiram palagi ng helmet. Kasi mahilig din siya magmotor. Minsan pati best, pinapahiraman ko siya. So siguro medyo ipaprank na lang namin siya ng konti para naman maganda-ganda at hindi niya expected na na may bibigay sa kanya. Mamaya papatawagan ko kay Joalyn kung ano man para at least may set up namin ng konti yung prank. Ay, adagamin si Mampot nga delivery to uncle, nakanagan kanyam. Abay, sana lang yung ba? Oo, ito din ko sa full day ko na itulod ko lang itabalay mo, binahadan ni Reginan. Ha? Binahadan na delivery. Order mo daw. Wala akong order daw. Ha? Ay, imbaga naman may order ka daw kaya dineliver dito. Awan, siya tangaran. Diyak mo, nakabox kami ng kal. Siyape? Pape. Hindi siya pape. Basta na bayadam ada ito. Binayadan ni Reginan. Ako rin sa kapit at inamin naman ito ba? Siyempre Herman Alferez na kanagan uncle. So, ko alain min anya ngay nga rod.
si awan mo sa bali nga Herman Alferesen. Wala kang no, pagka-deploy ni Karen nito, kabayan tayo ito, ninintaktakan niya ito, kabayan tayo kita. Basta, dada ka balayo, rahin na kamid nga rod, tayo itulad mid ta. What? Bayadam aday toy, binadan me. Na. Kamu Basta ko ano, ang pagbayad mo di kwa, hindi ka gudwa bayadan tayo, utang hindi ka gudwa. Ay, kasjay uncle, budji budol-budol no ka kasjay. What? Sige, basta itulog midta, nakakarton mat, nagdagsan. Nagngina pa yung erod dahito, ni-receive me. Siya, sudas. Awan in-order mo. Kaso dasing mambat mat ito, in-deliver da. O sige ka Rod, mapang kami lang tanga Roden. Kita nga Rod, sige nga Rod. Hindi ko alam ano yun, wala naman ako in-order. Lalagyan na namin siya ng Herman Alferez para kunwari delivery sa kanya. Pangasinan. Para ito yung bubungat sa kanya mamaya. Tapos dito sa tagiliran na natin ilagay yung pram kung kanino galing. Pram. Para hindi niya muna mapapansin yan. Pram. Motogen RM sponsored by Iron Health. Iron Health. Okay na yan? Yan na yung ipaprank natin. Tara, let's go! Ayan, tara. Paprank na natin siya. Nagagalit na siya. Let's go. Bitbitin na natin papunta doon. Dito na lang muna tayo. Kaya tatanggalin ko tong helmet ko para hindi na siya Tara. Pranking time. Order ko. Hindi naman nag-order lang magkakape. Naman order mo tayo sa i-deliver ka dami sila. Tao ko routine kahit wa. Ang dadala kay di-deliver ting nakapagaganyan ng bayad na yan pula na. Kasi nito ko. Tanti chat na to, chat ang kanya na. Yan. Ako na, ganyan mo ay dire. Oh, bakit daw naka-deliver kita pa ko kuha. Ay, dag mga kuha. Ano to? Helmet daddy oh. Ata. Oh. Ano nga dito? Na. Parang naano ko na yun. 4,000 ka na ita. Iya. Lagot ka. Wala ba na order ko? Naman order na pagkat ada sumangpet. Ikaw po ka dito kita nga kuha? Parang ka bayada kaitan. Tawagan ni Kwa, ni an tawag ito eh. Ne? Lagot. Ano isang lang mo dati? Kailangan niyo bayaran ay ito lang mit niyo bayada kayo. Dapat kikinong prandanak pa kumaanga kuha. Siyempre na ate. Kita nyo pa ti kuha na makayatan nyo di kuha bayadan nyo. Hindi niya na. Wala mo ba na? Kasi karod ni mo. Saan data? Susunan mo nga kasi. Sige, lokat ang namin eh. Lagot ka.
order mo sa data. Oo, naman nag-order. Kung sana na mag-ililid ko sana nag-order kita. Siyempre, di ba amok kawan helmet mo, iso amok nag-order ka. Oo. Baka mo sana, lagot ka dati. Bayadan ay wait lang. Taon na O kasi ano order mo kit ada na kanagan ita. Basta ako nag-arod, apa yun? Nag-arod ko yung nag-order. 4,000 ka na ita, laka. Salam mo na yung pintas mo. Guwapo pa nga helmet. Guwapo. Guwapo? Bagay na bagay. Guwapo ang gal. Guwapo ha. O niya nga nga rod. Ako mapagbayad ko. Pag ganun sa ako order ko. Ano ka? Ala. Tudas. Wala nang bayad. Ako order. Wala ka order. Bata ng bayad namin. Kukuha ni kayo kanya kayo tawag ko kanya. Sukat yaman o manaymat lang? Sukat mo ata na pwede utangin na kan. Oo, ganyan. Gamit mo naman eh. Bayaran mo na ko. Nagulugan mo na lang sa kanya. Nagunuhan niya muna. Wow, pogi ka dyan dati. Oo. At least hindi ka nahiram ng helmet, uncle. Sa amin mga girl. At least di ka nahiram ng helmet. Wow. Wow! Sa dati. Ay, may mas pa? Ito na ikaw. Oh. Wow, galing linaw. Oh, bayada mo, down payment. Down payment. Ha? Siyempre, lagi kang umiram ng helmet sa amin. O, kaya iyan, baka nag-order ka nga rod. O, kailangan mo nang bayaran, uncle. 4,000 yan. Hindi ako nag-order. Sa totoo lang, uncle. O, saan? Saan? Oh. Happy birthday. Inuulat siya. Ayan guys, tatagalogin na natin. Ito, bigay ko sa inyo. Kasi lagi nga na siyang nangihiram sa amin ng helmet sa atin. So, kailangan, kanina naghanap-hanap ako ng pwede mapagbigyan. Kaso takot yata sila sa camera. Tumakbo. Tinakbuhan ako kanina. Ngayon sabi ko, ang una talagang pumasok sa isip ko si Uncle Herman. Kasi siya nga yung kaya lang, para maging fair sana sa iba. Kaya lang mukhang takot sila. So, nag-decide kami ngayon na ibigay sa kanya with prank. Prank lang yan, Uncle. Ito ay sponsor ng Iron Helm. Ay, oo. Hindi ko nabasa kanina dyan eh. Thank you very much. Thank you very much. Ito, Yan, hindi ka nahiram ng hiram sa amin ng helmet. Ay, salamat po sa Motogen pala, oh. Happy birthday package. Nag-sponsor, happy birthday. Salamat din kay Iron Helm na siyang nag-sponsor dito para ipamigay natin. Pinulat niya pa. Nagagalit na si Uncle at wala naman talaga siyang order. Ayan. So, bigyan natin to. Dikit mo na lang sa motor mo. Ayun naman yung motor niya. Oo. Salamat pala sa sponsor niya. Oh, uncle 4,000 yan, uncle. Ay, 2,950 lang yan. 2,950 ang halaga niyan. Salamat pala sa biyaya na binigay. Ito guys, LS2 Joker. Yan. Ay, happy birthday. Ayan. Mamangkin. Masaya na ngayon yung Mabawi lang tayo pag gano'n na lang. uncle natin na Guys, first time ko lang gawin ito na mamimigay ng helmet. Pero di ko magagawa to kung hindi dahil kay Iron Helm. Ayan. Isa kasi ako sa napili na sa tatlong vlogger na pinili niya dito sa buong Pangasinan. Ako yung isa na napili niya para magbigay ng helmet. So, itong LS2 naman ang naibigay niya sa akin. So, ayan, kay Uncle na. Ay, salamat po, Marot, sa... Kala mo, uncle, Salamat pala, Uncle, hanggang pamasko. Sana nga, diyan pakirigan ng mas marami pang tagal pa yung panyo dyan sa Motogen. Salamat. Okay, so... Thank you. And guys, dito ako natatapusin yung aming video. Successful na ngayon. Kung kanina, failed tayo dun sa pamimigay dahil tinakbuhan tayo. Ngayon, successful na siya. So, hanggang dito na lang, tatapusin ko na to. Bye guys! Salamat. Thank you. Hanggang pamasko.